Our life tip of the day is, it's either you win or it's either you learn. So in Tagalog, sa buhay, kung hindi ka nananalo, dapat natututo ka. And kaya ako gusto i-share sa inyo kasi marami mga tao dito sa mundo, of course, sa taas ng aspiration sa buhay, sa taas ng ambisyon sa buhay, gusto nila, of course, mag-succeed sa mga bagay na ginagawa nila. Na gusto nilang matupad yung mga pangarap nila, mga ambisyon nila, mga bagong bagay na gusto nilang pasukan sa buhay. And ako, matagal ko na tinanggap na dito sa mundo na to, hindi lahat maipapanalo mo. Pero pwede kang nananalo palagi kung nakakapulot ka ng aral. So yun ang pinaka-importante dito. Ang message ko lang, kung hindi ka nananalo sa buhay, make sure lang mas panalo ka pagdating sa larangan ng natutunan. Okay? That's my life tip of the day and sana nagustuhan nyo.